Ito naabot, no? Ayan, so ito na po yung laman. Laman po ng bali pinadala po sa atin kanina na in-order po ng pinsan po natin para sa kanyang manukan. Yan, magandang gabi sa ating lahat mga ka-farm boys. Andito po tayo ngayon sa ating munting lungga. Bali, ang gagawin ko po ngayon is since napag-utusan po tayo ng pinsan po natin na bumili po ng wing band at saka two puncher and then wing band applicator. So dito na po dumating na. So yung gagawin po natin is titignan po natin kung maganda po ba ang quality ng na-order po natin na mga item. Bali, before we start, shoutout nga pala kay Mr. Benjamin Alga na laging nanonood, watching from UAE. So maraming salamat po sa panonood, sir, and then sa lahat po ng OFW, shoutout po sa inyong lahat. So this is a quick video maybe. So sisimulan na po natin. So titignan po natin kung ano po yung laman po nito. Bali, na po tayo, humingi na po tayo ng pahintulot sa pinsan po natin na nagsisimula pa pong magmanok. So which is makita nyo dun sa mga previous videos ko yung maliit na manukan. So naging malaki na ngayon, so pinapalaki na po niya. So napakaganda po ng pag-start niya kasi nagsimula po talaga siya ng maayos. So ito na po. Ito po yung laman. Kung mapapansin nyo, bali yung napili po nila is color blue po na, which is sabi po niya is favorite color po nila. So ganito din po yung kulay ng mga TP po nila na ginagamit po doon ngayon. Same kulay po ng TP po namin doon sa manukan. So ito na po yung yung wing band, 100 pieces. So ayan, napakaganda. So good quality po. And ayan, meron pong nakalagay ng ng name po ng farm nila. So they choose Filipino farmers, which is maganda naman, maganda po sa pandinig po nating mga Pilipino, of course. And then meron po ditong ito po yung two puncher. Ito po yung bali ginagamit para pambutas po sa paa ng ating mga sisiw. Ginagamit po para pang marking. And then itong isang to, meron pa, iwan ko kung ano pong gamit na ito. So nasali lang yan. Kung sino pong nakakalam kung ano pong gamit na ito, please leave comments po below, para malaman din po natin kung ano to. Ewan ko. So ayan, ito po yung last. Ito po yung wing band applicator. So ito po yung ginagamit po natin para ma-apply po yung wing band po ng mga manok po natin sa pakpak po nila. Ayan. So ito na po yung tatlo. Bali apat pala. So yan mga farm boys, maraming salamat sa panonood. And then again, if you are new to our channel, feel free to subscribe and please click the notification bell as well para ma-update po kayo sa next videos na gagawin po natin. Maraming salamat mga ka-farm boys.